So ngayong gabi, nais ko po kayong hamunin at i-encourage sa isang mensahe na madalas ko po itong ganitong mensahe naririnig even when I was in Bible college, even when I was starting out in the ministry. Nakita ko po na ang Diyos pagdating po sa paggamit sa kanyang mga anak, privilege na tayo magamit ng Diyos. But before God can truly and fully and mightily use us, ay meron pong procedure kung saan dun niya po tayo dinadala. Ang tawag po ng procedure na yan ay brokenness. That's why the title of the message and truth that I would like to share with you tonight is Brokenness Before Blessedness. Which means that God often prepares us before He pours the blessing through us. At ang pag-prepare na ginagawa ng Diyos sa atin ay ito pong brokenness. Now, makikita po natin ito even in the natural sense. Pag nakakita ka ng isang magandang sasakyan, lahat ng mga sasakyan natin, ang gaganda, di ba? Bago naging ganyan ang hitsuran niyan, mga kapatid, it was once a piece of GI sheet. Yan po yung nakikita natin. Ordinary lamang po siya na galba, di ba? Pero it went through a process. Hammered, bended, talagang na-welding. Kumbaga, kung sana may emotion yung bagay na yon, yung galvanized iron na yon. Kung meron po siyang emotion na makaramdam ng pain, it would not only cry, it would really shout, masakit, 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 ayaw ko na, ayaw ko na, ayaw ko na. Pero kailangan gawin yun noong gumagawa upang maging sasakyan siya. Ganon din po sa atin, mga kapatid. Bago tayo maging kagamit-gamit sa Diyos, kailangang dumaan po tayo sa process of brokenness. Ayaw natin ang proseso na to. Ayaw natin yung mga gagawin ng Diyos dito sa procedure na ito. Pero hindi ka pwedeng magamit ng Panginoon na sa blessed vessel unless we first become a broken vessel. Karamihan kasi sa atin, we want promotion na walang pruning. Hindi po pwede yon. Kasi sa grapes, bago siya maging fruitful, kailangang i-prune muna siya. Sometimes we want crown without the cross. The Lord Jesus Christ Himself, sabi nga ng Bible, before He was seated at the right hand of God, mga kapatid, He went through the cross. And then we want strength without struggle. Di tayo pwedeng maging malakas, maging mighty na isang tao na hindi tayo dumaan sa mga struggles. Katulad po nung binahagi ko sa inyo last Sunday afternoon, I never intended to actually put an idea in your mind na parang itinataas ko na yung aking sarili. But I just wanted to point out, narinig nyo naman po sa mga napakagandang positibong sinabi ng mga pastors, how our ministering is becoming a blessing to them, our church is becoming a blessing to them. Pero before na maabot ng isang pastor, yung ganong galaking responsibilidad of influence that could help more pastors, pinapadaan muna siya ng Panginoon sa napakadaming process of brokenness. So you cannot have blessedness without brokenness. Now, aside from the natural aspects of life, aside from doon sa ating natural tendency na gusto natin agad yung blessedness na walang brokenness, throughout the scripture, God often allows season of brokenness before season of blessedness. Si Joseph po, bago siya naging governor of Egypt, bago siya naging totoong ginamit ng Diyos na nakapagligtas ng kanyang pamilya from the famine, and even the whole nation, and even the whole world. Bago siya nakarating sa ganong klaseng grabing title or position or influence, he went through a lot of brokenness. Isipin niyo po yung ginawa ng kanyang mismong pamilya, mismong kanyang mga kapatid. Masakit po yun. Pwede kang maging bitter, pwede kang maging hateful, pwede kang mag-back out, pwede kang magtanim ng sama ng loob at galit. Pero mga kapatid,
Hindi po siya nagtanim ng sama ng galit. Yun yung minsan pinagkaiba natin doon sa mga great men sa Bible. Sapagkat tayo po, pag ginawan ng ganon, nagtatanim tayo ng sama ng galit. Nagiging hateful tayo, we hate the world, we hate people. Pero itong mga great men na to, hindi po. Sapagkat alam nila, that's a part of the process. Hindi lang po sa mga kapatid niya, binenta siya papuntang Egypt. So napalayo doon sa kanyang pamilya. And even in Egypt, God was blessing him, pero kalakip yung brokenness. Because he was thrown into prison. So that's the life of Joseph. Sa buhay natin, it's not different, mga kapatid. David, before he became the king, he was hunted. Tingnan niyo po, itong Goliath, giant killer na ito, bago siya naging hari, hinanting-hanting muna po siya ni King Saul. So he would run for his life in the desert. He would hide in caves. He would sleep na iniisip niya, baka mahuli ako, baka patayin ako. He went through all of this brokenness of life, and then finally, he became a king. Peter, at the same way, was humbled before he became bold. Sapagkat, alam nyo naman, di ba, si Pedro, siya yung tipo, mga kapatid, na ang personality, siya yung parang static yung pag may naisip, grabe, matayog ang pangarap kaagad. Siya yung tao na may pabilib o pabig show. Ganun po siya Sinabi niya nga sa Panginoon over my dead body, Lord. Ang daming mga nagsabi ng ganyan. Pastor, we will back you up. Nasa likuran mo kami, kasama mo kami. Pero yun, pinapadaan ng Panginoon yun sa mga brokenness para totoong makatulong sila sa pastor. Ganun din po ang ginawa. Si Pedro, pambihira, dumaan po siya sa very shameful, embarrassing situation to the point that he denied the Lord Jesus Christ. Mga kapatid, nakakaya yung kanyang ginawa to the point that he cried bitter tears when he prayed and repented of how he denied the Lord Jesus Christ. And look what happened. Comes in the Pentecost. Wala nang denial. He was very bold to declare the Son of God, the Lord Jesus Christ. He was even crucified upside down. Alam niyo po kung bakit? Sapagkat nung gustong patayin si Pedro, gustong ipako sa krus. Pero sabi niya, hindi ako worthy na matulad doon sa ginawa sa aking master. Kaya baliktarin nyo na lang. Kaya nasa taas yung paa niya, nasa baba yung ulo niya, he was crucified upside down. But before he became bold, before he could finally declare Jesus Christ, he went through humbling experiences. Even the Apostle Paul, binigyan po siya ng thorn in the flesh. Sabi ng iba, yung thorn in the flesh niya was related to his body. Yung mata niya daw malaki. Sabi naman ng iba, yung thorn in the flesh niya daw ay mga tao doon sa mga churches na mahirap i-lead. Parang thorn in the flesh sa kanya bilang leader. Whatever that may be the case. But he went through painful experience to experience deeper grace. Pero wala po lahat yan kumpara sa ating Panginoong Hesukristo. Namatay sa krus, mga kapatid, pinako, he suffered, na wala siyang kasalanan. Kasalanan natin ang dahilan. Pero upang iligtas ang sangkatauhan at upang siya ay, sabi ng Bible, seated at the right hand of the throne of God, Jesus Christ suffered before glory. We are not better than our Lord. If it happened to Him, if it happened to many of the great men in the Bible, ganun din po sa ating mga Kristiyano. Before God can truly, mightily use us, He would really put us to brokenness. This does not mean He is punishing us, but because He is preparing us. Kaya, let me answer quickly why God allows this brokenness. Of course, nakita nyo na sa intro pa lang, may idea na po kayo, no? Bakit inaalaw ng Diyos itong brokenness? Bakit po ginamit ko yung word na allow? Because God is in control. Pwede niya namang pigilan ang mga circumstances na to, na pwede niya namang i-shield tayo para hindi tayo makaramdam ng pain, ng mga hirap at mga burdens na to, na hindi na tayo umiyak pa. 'Di ba? Sa gawain ng Panginoon. Pero why would God allow it? Big sabihin, inalaw niya. Sovereign po siya at may dahilan kung bakit niya inaalaw ito. Number 1, brokenness reveals our dependence on God. Isa po sa mga problema natin ay yung self-dependence. Hindi man natin aminin,
Pero our lack of prayer, our lack of intimacy with God reveals that we often go through life without depending on God. So ang ginagawa ng Diyos, He allows us to go through brokenness para maramdaman po natin na kailangan po natin siya. So that, mga kapatid, through the broken heart, we can experience na ma-remind tayo, we are weak, we are limited, we are dependent, and we need God daily. At dun papasok ang Diyos sa ating buhay. In Psalms 34:18, it says, "The Lord is nigh unto them that are of a broken heart." Ibig sabihin, kung hindi ka broken heart, hindi mo mararamdaman yung paglapit ng Diyos sa'yo. So yung paglapit, yung ramdam mo na malapit ang Diyos, nandyan siya para tulungan ka, para iangat ka, para hawakan ka, para palakasin ka, kailangang may pagdadaanan ka para mangyari yun. And that is brokenness. God allows us to reach the end of ourselves so that we can now discover His greatness and sufficiency in us. Marami sa atin, we know the theology of ministry, we know the skills of ministry, but we have never experienced the power of God in our life. So brokenness allows us to experience God's power. It reveals who we are so that we would trust to who God is. Number 2, brokenness refines our character. Alam nyo po, katulad ng hindi pwedeng maging boksingero, hindi pwedeng humarap sa ring ang isang boksingero na hindi po na-refine yung kanyang skill na magboxing. Ganon din po ang basketball player. Sa atin naman po, ang nire-refine ng Diyos sa atin ay hindi lang skill, kundi ang karakter natin mismo. Sapagkat pagdating po sa ministry, character is more important than competence. Pero paano ba i-refine ng Diyos yung ating character? We all started na ang character natin, napulot natin yan sa mundo. Lumaki tayong makasalanan, so yung character behavior natin, talagang ang tendencies, vulnerability, makasalanan. Nandyan ang pride, nandyan ang self-centeredness, nandyan ang hatred, bitterness, lahat po ng mga bagay na ito. Diyan tayo nagsimula. Ngayon, para gamitin tayo ng Diyos, kailangang i-refine niya yung ating character. Kaya sabi po ng 1 Peter 1:7, that the trial of your faith, though it be tried with fire. Sabi niya nga, di ba? O, kita niyo yung salitang, though it be tried with fire. Kita niyo po? Padadaanin talaga tayo ng Panginoon sa apoy. Tapos sabi niya doon sa Job, we shall comfort as gold. Ano pong idea nito? Ang idea nito, mga kapatid, ang isang pure gold na 24 karat, para maging 24 karat siya, idaan sa apoy para matanggal yung mga impurities. Sa buhay natin, pagdating sa character in the ministry, kailangang matanggal yung mga impurities sa ating mga buhay. At para matanggal yung mga impurities na yan, mga kapatid, kailangan tayong padaanin doon sa apoy. So that doon lumabas ang humility, doon lumalabas ang patience, nagkakaroon tayo ng compassion, endurance, nagiging mature tayo. Ibig sabihin, ayun, nagiging 24K gold na tayo. Unti-unting naaalis yung immaturity. Unti-unting naaalis yung pagiging impatient, yung pagiging proud, yung selflessness, yung self-centeredness, selfishness, yung apathy, wala tayong pakialam. Yung madali tayong gumive up, mga kapatid. Naaalis na yung mga impurities na ito. At ang naiiwan na ay ang grace ng Panginoon sa ating buhay. So, without this season of brokenness, kaya mapansin nyo po, malawak itong aking tinutukoy, but if you reflect it in your life, many of your brokenness, hindi po yan intention ng Diyos na even the situation, sometimes even it comes from people, it comes from situations na, ba't sila ganon? Ba't ganito ang sitwasyon? Ganyan. We only look at the situation and we become bitter, we become hateful, na hindi mo nakita yung big picture. God allowed that to happen. Why? Because He just wants to develop humility in your life. He wants to refine you. Amen po ba? So, He needs
He needs to refine our character. Bakit po? Sapagkat ministry entrustment, pag in-entrust ka ng Diyos, na wala kang character of humility, wala kang character of compassion and patience, sisirain mo ang gawain ng Panginoon. Pag in-entrust ka ng Diyos ng blessing, na wala kang character, hindi magiging blessing sa'yo yun. Magiging destruction sa'yo yun. Kaya itong brokenness, kailangan talaga upang tayo ay pwedeng mapagkatiwalaan ng ministeryo at pagpapala ng Diyos. Amen ba mga kapatid? Number 3, brokenness redirects our focus. Sometimes, God allows shaking. Bakit? Masyado tayong attached sa mga temporal things. You know, may mga times sa brokenness mga kapatid, makikita nyo yan dyan sa Bible. For example, yung prodigal son. Di ba? At first, enjoy siya sa kalayawan ng mundo, sa kanyang laman, inom, babae, sugal, lustay ng pera. Pero sabi ng Bible, nung naubos lahat, he was broken. The Bible says, when he came to himself. Ibig sabihin, yung dating focus ng mind niya, na ito ay makalaman, na-realize niya ang totoong essence ng kanyang buhay. So dati ang focus niya world, ngayon nabago yung focus niya home, 'di ba? Uuwi ako sa bahay. Ang ganda ng buhay ko doon. Akala niya maganda ang buhay niya sa kanon, pero na-shift yung focus. Just maganda pala ang buhay ko doon. Doon niya mas na-appreciate yung kagandahan ng buhay niya bilang anak doon. Minsan ganun po tayo Anak tayo ng Diyos. Pero parang hindi natin na-appreciate yung pagiging anak ng Diyos, pagiging servant of God, yung purpose, yung mission natin bilang Kristiyano. Hinahanap pa natin ng joy sa sanlibutan, sa mga temporal things sa mundong ito, kung ano-ano mga kapatid. You know what? God allows you to go through brokenness upang putulin ang iyong affection dito, gisingin ang prayer life mo. Ilalabas ngayon na itong mga bagay na ito, hindi pala sila makakapagbigay ng true satisfaction sa buhay mo. Mga idols lang pala yan. Palalambutin ang puso mo. Ipapakita sa iyo ang totoong essence. In other words, it will bring you back to God. It will bring you back to your purpose. It will bring you back doon sa talagang gusto ng Panginoon doon sa buhay mo. So God allows us to go through all of this brokenness. Number 4, let me just end with this for a while. Tuloy natin next time. Brokenness prepares us for greater usefulness. Ang sarap po, no? Ibig sabihin, hindi ka na pwedeng gamitin ng Diyos greatly kung hindi ka niya i-break. Ibig din sabihin, pag brinake ka ng Panginoon, hindi ka dapat sumamang loob, hindi dapat magtampo, hindi dapat mawalan ng gana. Hindi ito yung time na dapat umaalis ka sa church. Hindi ito yung time na namamatay ang prayer life mo. Pag nabobroken ka pala sa buhay, pag prepare pala ng Panginoon sa iyo yun. Pero kasi dahil hindi natin makita yung big picture, we only see the pain but not the picture. We only see what people did and not what God is trying to do. Kaya yung reaction natin, fleshly, carnal. Tingnan niyo po sabi ng 2 Corinthians 1:4, that we may be able, din yung last part, thank God the Father of all comfort, sabi niya. Pero look at the last part, that we may be able to comfort them which are in any trouble. Tingnan niyo po, dyan pa lang sa aspect na yan, makikita mo na, parang halimbawa, nakikita ko yung sitwasyon ko, yung mga naging challenges ko po sa pagpapastor, sa paglilid ng iba't ibang klase ng mga members. Hindi lahat ng members compliant. May mga mahirap mag-comply. May mga mahirap i-lead, mahirap tulungan. 'Di ba? Hindi mahirap unawain. Nauunawaan kong lahat ng members. Mahirap lang tulungan. Bilang pastor, parang ang hirap nun, 'di ba? So, tapos may pastor na magtatanong, Pastor, anong gagawin po pag ganitong miyembro? Napapangiti ako, sabi ko, pambira. Kaya pala ako pinadaan ng Diyos sa mga ganon para alam ko kung paano ko siya tulungan. Kaya mga kapatid, bitterness is not the right thing to do. Hatred is not the right thing to do. Backsliding, quitting,
This is not the time. Pag kayo nakaranas ng brokenness, hindi to panahon para mawala ang prayer life nyo. That should be the moment na mas prayerful ka. That should be the moment na lapit ka sa Diyos. That should be the moment na lapit ka sa pastor mo. Pastor, anong gagawin? Kasi ang pastor nyo po, maraming pinagdaan ng brokenness. Hindi po siya pwedeng maging basta pastor sa inyo. Na hindi po siya trinahin ng Diyos, ginawang seasoned ng Panginoon para alam ka paano tulungan. In fact, itong topic na to, I would not really be heartfelt, emphatic sa aking pag-preach sa inyo kung hindi ako dumanas. That time cannot permit us to share to you all of the brokenness I have experienced in the ministry. From the time I was young, from the time I pastored Pasukin, then I became senior pastor of HBBC, up to this very time. From the church, from people around, mga kapatid, praise God, na lahat ng mga wounds na yon nagdulot sa atin ng wisdom. Na lahat ng mga pains na yon, dinala tayo sa isang platform that we could help others. Kaya mga kapatid, when it comes to brokenness, ulitin ko po, this is not the time na mag-quit ka. This is not a time na lumayo ka sa Panginoon at sa church. This is not a time na ikaw ay maging bitter. This is the time you humble yourself to God and simply ask God, what are you trying to teach me? What are you trying to show me? What are you trying to change in me? Lord, have thine own way. Mold me and make me all for your glory. Sana po ang message na ito ay nakatulong sa inyo ngayong gabi. And I hope that all of us will experience the result of brokenness, that is blessedness. Pag-uusapan po natin yan next time if God permits. Tuturuan ko rin po kayo how to go through the seasons of brokenness in your life. Maraming salamat mga kapatid. To God be the glory and God bless.